Sobrang dami ng mga sumikat na banda sa kasaysayan, mga bandang nakalikha ng mga timeless na kanta at nagkaroon ng legendary na status o karera. Pero marami sa kanila ay nakapagbigay lang sa atin ng 1 hanggang 3 o 5 na magandang mga kanta. Karamihan pa nga ay halos one-hit wonders lang. Iilan lang talaga ng mga banda yung tipong may kakayahan na punuin ang playlist mo sa sobrang dami nilang sumikat na kanta, tulad ng The Beatles, Queen, Air Supply, Journey, Aerosmith, Linkin Park, Guns N' Roses, Bee Gees at iba pa. Syempre kasama na nga dyan ang isa sa pinakapaborito ng maraming Pinoy, ang bandang Bon Jovi. Katunayan, sa unang video natin ay marami ang nabitin dahil imposible talagang mabaliwala ang napakarami pa nilang mga kanta na hindi natin natalakay doon. At dahil maraming nag-request ay ito na nga ang part 2 ng mga kwento sa likod ng mga sikat na kanta ng Bon Jovi. It's My Life. It's my life now. Sa pagkawala ng kasikatan ng glam o hair metal noong 90s, kahit sabihin nating nagagawa pa rin ng Bon Jovi na makapag-produce ng magandang mga kanta, ay hindi naman maitatanggi ang malaking epekto ng pagkawala sa uso ng kanilang genre. Katunayan, matapos ang matagumpay pa ring album na Keep the Faith noong 1992 sa kasagsagan ng kausuhan ng grunge at album na These Days naman noong 1995, ay nagkaroon na ng mahabang hiatus o pahinga ang banda. Muli lang lumabas ang Bon Jovi pagpasok ng taong 2000 sa pamamagitan ng pang-7 album ng mga ito na Crush na inirelease noong June 13, 2000. Sa tulungan ng single nitong It's My Life na naging pangatlo sa best-selling songs ng taon na yon, ay nagawa ng bandang magpakilala sa bagong henerasyon ng mga kabataan. Isinulat itong mga idol nina John Bon Jovi at Richie Sambora sa tulong na din ng record producer na si Max Martin. Sobrang ganda ng mensahe ng kantang ito mga idol, lalo na kung gusto mong ma-motivate o mamuhay ng ayon sa gusto mo, tulad ng kantang My Way ni Frank Sinatra na nabanggit din sa kantang It's My Life. Gustong ipahiwatig ng kanta na maliit lang ang buhay natin, kaya mamuhay tayo to the fullest. Kailangan nating maging all out lagi sa mga pagtupad ng ating mga pangarap at mga gusto nating marating. Kailangan nating magpatuloy kahit ano pang balakid ang humarang sa atin. Gawin ang lahat ng makakaya para dumating man tayo sa dulo ng ating buhay ay siguradong wala tayong what ifs, wala tayong mga bagay na pagsisisihan. This ain't a love song. Ang kantang ito ay pinakaunang single sa album na These Days noong 1995 at ito naman ang pinakaunang album nila sa loob ng halos 3 taon dahil naapektuhan sila ng pag-alis ng original member na si Alec Jansach noong 1994. Isinama ko ito mga idol sa video nating ito dahil marami ang nagtanong kung bakit siya umalis sa Bon Jovi. Ayon sa kanyang interview mga idol, age gap ang dahilan. 10 taon kasi mga idol ang pagitan ng edad nito sa kanyang mga kabanda, kaya mas una itong nakaramdam ng burnout, lalo na at nung panahon na yon ay lumubog talaga ang kanilang genre dahil sa pagsikat ng grunge music. Marami talaga ang nabuwag at nagpahingang glam o hair metal bands noong mga panahon na yon. Kung puno pa ng energy ang mga kabanda nito noong 1994 na nasa 30s pa lang ang mga edad, kay Alec Jansach na noon ay 43 years old na, ay naging malaki ang epekto ng kanilang pagbagsak noong panahon na yon. Ang This Ain't a Love Song mga idol ay bunga ng kanilang willingness na lumayo sa kanilang lumang style at yakapin naman ang mga nauusong musika. This Ain't a Love Song ang title ng kantang ito dahil tungkol ito sa bigo at nasisirang relasyon. Mararamdaman dito ang struggle at sakit ng katotohanan na ang pagmamahal ay hindi laging sapat para malampasan ang mga problema. Ipinapahiwatig ng kantang ito na ayos lang bumitaw sa toxic na relasyon at bigyan ng prioridad ang pagmamahal sa sarili. Hindi katulad mo idol, ilang beses ka nang niloko ay balik ka pa ng balik. Thank you for loving me.
Ang kantang ito ay isinulat ni John Bon Jovi at Richie Sambora at nakasama bilang pangatlong single sa kanilang pang-pitong studio album na Crush noong 2000. Kung gusto mong pasalamatan ang iyong kasintahan, asawa o mahal sa buhay na nagmamahal sa'yo, ito ang tamang kanta na pwede mong awitin para sa kanila dahil inilalahad sa kantang ito ang labis na pasasalamat dahil sa naramdaman niyang pagmamahal sa kabila ng kanyang imperfections. Hindi siya iniwanan sa mga panahong siya'y lugmok at dumadaan sa matinding mga pagsubok. Hango ang kantang ito sa experience at obserbasyon ni John Bon Jovi kung gaanong makapangyarihan ang pagmamahal para baguhin ang buhay ng isang tao. Gusto niyang ipahiwatig ang kanyang pasasalamat sa kanyang natanggap na pagmamahal at suporta mula sa kanyang pamilya, lalo na nga sa mga panahong dumadaan siya sa mga malalaking problema. Never say goodbye. Never say goodbye. Isang power ballad na muling isinulat ni John Bon Jovi at Richie Sambora na kasama bilang pang-apat na single sa pinaka-successful na album na Slippery When Wet. Tulad ng napakaraming kanta ng Bon Jovi, title pa lang ay malalaman mo na agad na tungkol na naman sa kwentong pag-ibig. Tungkol ito sa dalawang childhood sweethearts na pilit inaalala at pinapahalagahan ang mga masasayang alaala na kanilang nabuo na magkasama. Umaasa silang mananatili ito sa mahabang panahon na hindi nila kailangan magpaalam sa pinagsaluhan at nabuo nilang love story. Ito mga idol ang dahilan kung bakit yung mga solidong rockista talaga noong panahon na yon mas pinipili talaga ang Guns N' Roses, lalo na nga noong pagpasok ng 90s. Ang dami kasing kantang ballad ng Bon Jovi. Kung karamihang banda noon ay tinatarget yung tungkol sa mga struggles, galit, pagre-rebelde sa magulang, addictions at iba pa, halos naging butter and bread talaga ng Bon Jovi ang love songs at pagbibigay ng magandang moral sa kanta. Hindi rin naman natin kasi masisisi mga idol. Kung ikukumpara kasi sa mga rock bands noong 80s at 90s, isa nga ang bandang Bon Jovi sa umiwas sa matinding pagpaparty. At syempre kasama na nga dyan ang pag-iwas sa masamang mga bisyo. Alam din nating nanatili lang si John Bon Jovi sa iisang babae hanggang sa ngayon. Kaya hindi na nakapagtataka na doon talaga ito makakapulot ng maisusulat niyang mga kanta. Keep the Faith. Ang kantang Keep the Faith ay pinakaunang single sa kanilang kaparehas na pangalang album na inirelease noong November 3, 1992. Isinulat ito ni John Bon Jovi, Richie Sambora at Desmond Child na tungkol naman sa hindi pagsuko sa gitna ng matinding pagsubok. Sinasabi sa kanta na may parte ng buhay natin na talagang sobrang hirap, na kung nasa panahong nakakaramdam ka na ng pagsuko, kailangan mo umano na maging matatag. Huwag mo nga hayaang mapalitan ng galit ang nararamdaman mong pagmamahal o respeto sa isang tao. Laging panatiliin ang pagtitiwala at pananampalataya. Ang mga sunod sa listahan natin na babanggitin ko ay hindi talaga kanta ng bandang Bon Jovi, kundi kanta ito ng bukalistang si John Bon Jovi sa kanyang solo album na Blaze of Glory noong 1990, na dahil marami ang nag-request ay isinama ko na rin dito. Isa pa mga idol ay dito din nag-matured si John Bon Jovi bilang isang songwriter na nagamit niya nga sa album na Keep the Faith ng kanyang banda noong 1992, Blaze of Glory. Nilapitan si John Bon Jovi ng aktor at filmmaker na si Emilio Estevez upang humingi ng pahintulot na magamit ang kantang Wanted Dead or Alive para sana sa soundtrack ng pelikulang Young Guns 2. Pero hindi kumbensido si John Bon Jovi na tugma ang lyrics ng kanta sa naturang pelikula. Kaya ang nangyari mga idol ay inunawa nito ang script ng naturang pelikula, tapos nagsulat ito ng mabilisa ng bagong kanta. At dito nga nabuo mga idol ang kantang Blaze of Glory. Tinugtog ito ni John Bon Jovi na gamit lang ang gitara sa harap ni Emilio at ng iba pang producers, na agad-agad nga sa oras din na yon on the spot ay hindi lang ito isinama sa soundtrack, kundi ito pa ang ginawa nilang theme song ng naturang pelikula. Kahit tungkol ang kantang ito sa karakter ng pelikula na si Billy the Kid, ibinasi din ito ni John Bon Jovi sa kanyang sarili dahil ang kantang ito ay tungkol sa pag-iwan ng legacy. Ayon sa kanyang interview sa The Rolling Stone, mas nais umano ni John Bon Jovi na magkaroon ng legasiya, manatili o maalala sa mahabang panahon sa pamamagitan ng kanyang mga awitin at hindi sa mga awards na nakadisplay lang naman sa kung saan-saan. Santa Fe.
Ang kantang ito ay panglima sa parehas na solo album ni Jon Bon Jovi na Blaze of Glory. Kaya masasabi natin na inspired din ang lyrics nito sa pelikulang Young Guns 2. Hango ito sa isang lugar sa New Mexico kung saan nga ay gustong magpunta ng karakter sa kanta upang magbagong buhay, harapin ang kanyang judgment day at pagbayaran ang kanyang mga kasalanan. Base sa lyrics ay isa itong tao na naging masama dahil siguro sa dilim at hirap ng kanyang kinagisngang buhay. Kaya kung mapapansin nyo sa lyrics ay sinisisi nito ang mundo dahil nagagawa umano nito na maging masama ang isang tao na dati naman ay mabuti. Marahil mga idol ay makakarelate dito ang mga tao na may parehas na karanasan at pinagdaanan. Pero hindi nga katulad ng ibang kanta na isinulat ni Jon Bon Jovi hindi niya nga ito kinuha sa sariling experience. Kaya nagustuhan lang natin ang kantang ito dahil sa ganda at sarap nito sa pandinig. Tapusin na natin dito mga idol ang video dahil babalik muna tayo sa ating original na content sa sunod na upload. Tatalakay muna ulit tayo ng isang banda o isang artist tapos gawa na lang natin ito ng part 3 sa ibang araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Magkita-kita tayo sa sunod na video.